40 useful Filipino phrases with English translation. Pwede ba akong magpa-wake up call ng alas 7 ng umaga? Can I have a wake up call at 7 a.m.? Pwede ba akong magpa-wake up call ng alas 7 ng umaga? Can I have a wake up call at 7 a.m.? Meron ba kayong maliit nito? Do you have this in a smaller size? Meron ba kayong maliit nito? Do you have this in a smaller size? Wala siyang kinalaman doon. She has nothing to do with it. Wala siyang kinalaman doon. She has nothing to do with it. Hindi ko masabi kung depressed ba siya o pagod lang. I can't tell if he's depressed or just tired. Hindi ko masabi kung depressed ba siya o pagod lang. I can't tell if he's depressed or just tired. Magdo-donate ka ba ng dugo? Are you going to donate blood? Magdo-donate ka ba ng dugo? Are you going to donate blood? Tatapusin ko ito mamaya. I'll finish this later. Tatapusin ko ito mamaya. I'll finish this later. Huwag mong sabihin sa akin na naiwan mo sa bahay ang pitaka mo. Don't tell me you forgot your wallet at home. Huwag mong sabihin sa akin na naiwan mo sa bahay ang pitaka mo. Don't tell me you forgot your wallet at home. Nandito ako hanggang hapon. I'll be here until afternoon. Nandito ako hanggang hapon. I'll be here until afternoon. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Don't beat around the bush. Huwag ka nang magpaligoy-ligoy pa. Don't beat around the bush. Aksaya lang to sa oras. This is just a waste of time. Aksaya lang to sa oras. This is just a waste of time. Ang dami kong nakain. I've eaten a lot. Ang dami kong nakain. I've eaten a lot.
Mas maikli ang buhok niya kaysa sa akin. Her hair is shorter than mine. Mas maikli ang buhok niya kaysa sa akin. Her hair is shorter than mine. Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mo. Tell me what you want. Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mo. Tell me what you want. Huwag mo akong sigawan. Don't yell at me. Huwag mo akong sigawan. Don't yell at me. Anong hiningi niyang kapalit? What did he ask for in return? Anong hiningi niyang kapalit? What did he ask for in return? Palpak talaga ito. This is an epic failure. Palpak talaga to. This is an epic failure. Magkita tayo dito bukas. Let's meet here tomorrow. Magkita tayo dito bukas. Let's meet here tomorrow. Ayokong makialam dyan. I don't want to interfere with that. Ayokong makialam dyan. I don't want to interfere with that. Kailangan ko ng bagong sinturon. I need a new belt. Kailangan ko ng bagong sinturon. I need a new belt. Pinipilit kong mas maging matipid. I'm trying so hard to be more frugal. Pinipilit kong mas maging matipid. I'm trying so hard to be more frugal. Wala tayong magagawa. There's nothing we can do. Wala tayong magagawa. There's nothing we can do. Patayin natin ang aircon para makatipid tayo sa kuryente. Let's turn off the air conditioner to save energy. Patayin natin ang aircon para makatipid tayo sa kuryente. Let's turn off the air conditioner to save energy. May charger ka ba na pwede kong mahiram? Do you have a charger I can borrow? May
May charger ka ba na pwede kong mahiram? Do you have a charger I can borrow? Inis na inis talaga ako ngayon. I'm so annoyed right now. Inis na inis talaga ako ngayon. I'm so annoyed right now. Mas bata sa akin ang kapatid ko. My sister is younger than me. Mas bata sa akin ang kapatid ko. My sister is younger than me. Ihahatid ko ang kaibigan ko sa airport. I'm taking my friend to the airport. Ihahatid ko ang kaibigan ko sa airport. I'm taking my friend to the airport. May maingay akong kapitbahay. I have a noisy neighbor. May maingay akong kapitbahay. I have a noisy neighbor. Nakakita ako ng $100 sa bulsa ko. I found $100 in my pocket. Nakakita ako ng $100 sa bulsa ko. I found $100 in my pocket. Hindi ko alam kung bakit galit na galit siya. I don't know why he's so upset. Hindi ko alam kung bakit galit na galit siya. I don't know why he's so upset. Kailangan ba natin ng visa? Do we need a visa? Kailangan ba natin ng visa? Do we need a visa? Ito ang pinakakinatatakutan ko sa lahat. This is my worst fear. Ito ang pinakakinatatakutan ko sa lahat. This is my worst fear. Sabi niya sa akin maghintay daw ako sa labas. He told me to wait outside. Sabi niya sa akin maghintay daw ako sa labas. He told me to wait outside. Alisin mo ang mga agyo sa mga sulok at kisame. Remove the cobwebs from corners and ceilings. Alisin mo ang mga agyo sa mga sulok at kisame. Remove the cobwebs from corners and ceilings. Huwag mo angkinin ang tinrabaho ng iba. Don't take credit for somebody else's work.
Huwag mong angkinin ang tinrabaho ng iba. Don't take credit for somebody else's work. Mas maluwang ang bago kong apartment kaysa doon sa dati. My new apartment is more spacious than the previous one. Mas maluwang ang bago kong apartment kaysa doon sa dati. My new apartment is more spacious than the previous one. Nag-aaral akong tumugtog ng gitara. I'm learning to play the guitar. Nag-aaral akong tumugtog ng gitara. I'm learning to play the guitar. Ayusin mo nga yung buhay mo. Get your life back on track. Ayusin mo nga yung buhay mo. Get your life back on track. Bigyan mo ako ng dahilan para maniwala ako sa mga himala. Give me a reason to believe in miracles. Bigyan mo ako ng dahilan para maniwala ako sa mga himala. Give me a reason to believe in miracles. Alam kong nagsisinungaling siya sa atin. I know he's lying to us. Alam kong nagsisinungaling siya sa atin. I know he's lying to us. Magkano ang renta sa pwestong to? How much does it cost to rent this space? Magkano ang renta sa pwestong to? How much does it cost to rent this space?